Oh, ayan. Nag-boreless king ka na dyan. Langoy ka. Hindi, okay lang yan. Lumapit ka dyan sa, talahib. Mababaw lang yan. Di pa naman dyan nababako eh. Kala mo lang malalim yan. Okay. Bakit marunong ka na lumangoy eh? Sayang yung huli mo. Ayan, malalim ba yan? Di naman nga. Papalangoy ng di oras. Gadib. Oh, gadibdib lang. Oh. Oh, ayan, tama mo nga. Galiig lang. Oh, di ba? Oh, di ba? Sayang yung huli mo, di. Ayan, nakababaw. Good morning mga kadiskarte. Panibagong vlog na naman po ulit tayo. Kaso tinanghali na tayo na naman. Dahil may ginawa pa tayo. So, kuya ko, si Gilbert, tsaka si Mang Ruben ang naniksay ngayon. Si Kuya Glenn lang hindi. Dahil may deliver din siya. So, nauna na po sila. Hindi ko alam kung saan sila gumawi. So, ngayon, dito sa dadaanan natin, di pa po tayo nakakarating sa ating pupuntahan. Ayan, dyan. So, may napapansin na po ako mga gataw. Kaya, dito pa lang po, mag-uumpis na tayong maniksay. Susubukan na natin. Bago tayo makarating doon sa pupuntahan natin. So doon po yun sa may asog-asog doon sa may bandang gitna ng bukid. Doon po ang ating pupwestuhan sa may pinagbakuan ng kasi inano po yung daan ng tubig. Lininis po ng bakho. Kaya susubukan natin doon kung marami tayong mahuhuli. Bumili na po tayo ng cooler. Ayan. May bagong cooler na po tayo. Bumili na po ako. Para hindi po agad tayo masiraan ng isda. Tsaka para hindi po nabibilasa. Kasi may pagkakataon pong 3 hours tayo bago umuwi. Tsaka sa layo po natin linalakad minsan. Nabibilasa yung isda. So nagdala na ako ng cooler. Kaya lang mas mahirap po may cooler. May cooler kasi mabigat po sa pagdala-dala. Hindi kagaya ng fishnet. Madaling dalihin. Saka yung bag po natin order na rin tayong bago. Kasi nga yung bag natin na isa nasira na. Pinaghirapan ko pong tahin uli. Nagamit naman natin ng 2 linggo. Nasira uli. Kaya umorder na po ako sa Lazada. Kaya sa isang araw darating na po yan. Yun ang mga ating gagamitin. So tara po, umpisa natin ating paniniksay. Dito natin padadaanan sa damo. Huli po. Nadali ko po. Malaki-laki na po ito. Yun. Salamat. Ay, double Salamat Lord. Kaya naman po natin. Hindi natin tayo tumama ng unang putok. Pero itong pangalawa double pa. Ayun na. Blessing po agad tayo ng double. Isang 4 fingers saka isang 3 fingers. Ayos 4 fingers saka 3 fingers. Salamat Lord. Benamano malalagyan agad natin yung ating cooler. Makakatikim na kagad ng isda ang ating cooler. Hindi na natin irerekta sa fishnet. Doon na natin irerekta sa So wala pong problema sa yelo kasi mayroon po tayong yelong dala. Dalawa po dinala ko kasi sa bahay marami pong yelo. Wala tayong problema sa yelo. Ayan yelo natin Pwede naman po. Double. Sana certes. Ikaw, cooler. Ayan. Ayos.
Thank you. Pag napuno natin to share natin. So, may nagpapatubig na po rito. Dito tayo paprada. Ito yung motor ng kuya ko. Ayun, nandun. Hindi sila kuya. Pasok na yun. Tara, let's. Dalhin natin ating cooler. Malaki-laki na po yung kaso nakalubog. Huli ka. Lubog-lubog ka pa. Oh, huli. Kala mo di mo matatakasan. Kahit nakalubog ka pa, huli ka pa rin. Oh, 3 fingers na higit lang. Akala ko laki-laki mo nasa ilalim ka kasi. Pula-pula pa naman. Magpahuli ka, di ulam ka ngayon. 3 fingers. Sige po, dito tayo. Bulaga. Asan? Ayan, kuya ko. Lupo. Huli mo? Marami na pala Bay, may 1 kilo mahigit na pala. Marami na pala siya huli. Nasa 10 piraso na. Pwede na. Si Mang Ruben, ayun. Diyan ka lang. Marami dyan na gumagatang. Hindi tayo mag-uumpisa. Sakali. Try natin isa doon. Malaki-laki na yun. Malalayo pa nga doon sa sapul. Walang layo-layo. Basta inabot ng bala. mas malayo pa dyan. Binabaril natin doon. Hindi huli ka tuloy. 4 fingers. Halanganin lang palang 4 finger. Pwede na yan. Pero pwede na. Ano naman yung sukat niya? Mataba naman Yun lumutang kung kailan nakaputok ako. Yun Baby. Talagang yan. Thank you. Ayan, malapit. Todas, huli. Mas malapit ka nga di ka pa tatamaan. Ewan ko na lang sa'yo. Huli po. Ayan Batok. Ito malalaki to, 4 fingers. Laki na naman sana Hindi pa tayo naka-ready. Malaki po ito. Ayun ba? 4 fingers yan. Naka-ano na yun. Malaki po ito. Ayan, tirahin mo yun. Tingnan muna natin. Hindi pa natin nasisilid. Yung ating pang 2, 4, 5, 6, 7. Pampito po pala. Ang ating huli. Doon sa dinadaan, mamumutok na rin ako. Kasalukuyan na yung lumulutang. Ayan. Diretso agad. Buhay pa. Nasa yelo na. Ayan try natin. Kahit malayo-layo. Basta tamaan. Ako nawala pa. Tinamaan ba? Sapul. So alanganin lang to. Sama-sama yan. Pwede na talaga kaysa wala. Aba, maganda na rin pala yung sukat. Namumuti. Pwede na. 3 fingers po. Mahigit. Sasabit ka pa
Ulam ka na naman. Nakalala ng konti sa bala natin ah. Kuya nakahuli oh. Oh. Diba nakahuli siya. Pwede. Lamang na sila sa akin kasi nauna sila eh. Kaya abutin na lang natin. Dumadagdag naman tayo eh. Bawat tira eh. Sa pool naman eh. Kaya tiyagaan lang. Nakalubog ko yun. Huli. Huli pa rin. Huli pa rin. Ang Ruben, lumalayo ka pa kasi. Oh, mauubos ko na isda rito. Hindi. Ganun din eh. Napuputokan mo rin doon. Pag yung mga natatakot sa'yo doon, dito pupunta. Yung kuan. Alin? Malalaki. Anong makapunta doon sana oh. Ay, pwede. Ano ka na eh. Malayo ikutan. Maganda rin may taguan. So, ayun, parating po. Sana madali natin. Eh, malakalaki yun. Kaso malayo-layo. Kumakapak ah. Kala mo. Ay, nakaputok ako. Paano? Ayan o, huli o. Hala kang kawala. Kahit malayo ka. So, nasa 25 meter po yung pinuputokan natin na yan. Kayang-kaya pa rin natin. Eh, kailangan putok sa pool. Sure ka, halangan. O, 4 fingers po. Anong gagawin mo yan? Lalangoyin. O, nakuha mo na. Nalaglag yung paluputan ni Mang Ruben. Nakuha mo na. Kala ko di mo nakuha, yari. Ano ba yan? Naubos yung tansi mo. Ayan po, 4 fingers. Ganda na sukat na. Ha? Malalaki ron. Sige. Mahuhuli rin natin yan. Langanin naman kasi to eh. Huli ka. Yung mali, sinira. Huli ka. Ay, tumalaki kuya, dali. Ay, tumago na. Guys, ayun paparating. Yan. Ay, hindi na pala, okay na. Malaki yun, 4 fingers na yun. Hindi pa ako naka-ready eh. Tirahin mo. Kala ko maliit oh. Ang ganda na rin pala yung sukat. Ka na lumapit. Kaya mo yung isdang lumapit sa'yo. Kasi pag lumapit ka, lalayas lang yan. Ganda na po. Ito po. Meron. Malaki daw yung huli ni Mang Ruben. Eh, lumayas pa. Saan? Oo nga no, laki. Kita. Oo. Ayos na. Ayos. Laki ah. Ang galing ka Mang Ruben ah. Sige. Dalhin mo rito iba. Nadali mo yung yung nanay. Akin yung anak lang. Kaya muna natin ating huli. Kalat-kalat na naman. Ang tatakbo. Buhay ka pa kasi. Ka na magwala. Magpalamig ka muna. Magpalamig muna kayo. Yan. Para hindi kayo mainit ulo. Galing mo Mang Ruben, ba't paano mo nalaman nasa pool? Palapit sa'yo no? Ha, ang kalapak ba? Alam na alam mo sa pool nga. Sa pool nga. Kaso di natin nakuha na pagputok. Biglaan po eh. Kahit na malayo-layo po, inupakan ko na.
Total, kaya naman abutin natin sima. 3 fingers lang po above. Hindi po kalaki yan. Oh. 3 fingers na naman. Walang malaki-laki. Thank you. Yan. Lumayas. Bago ko naputukan. Tinawaan pa. Nadali pa. Huli ka pa rin. Lumayas ka pa eh. Bago maputukan umalis. Buti naabutan ng bala. Huli ka. 3 fingers mahigit naman. Ayan pa, 4 fingers na pala to. 4 fingers na pala. Thank you po. Ay, meron naman po. Madali sana natin. Takot. Kaya nakaready tayo. Kumaripas ang langoy. Kala mo ayan kisay-kisay ka tuloy. Huli. Kisay-kisay ka tuloy. Akala ko di ka nalilutang. Biglang kumaripas. Umahon uli. So meron na rin pong 1 kilo mahigit huli natin. Marami-rami na to eh. Aba, hindi na pala ganda na rin sukat to. Sa 3 fingers naman po. Mahigit. Ay, meron pa oh. Hintayin mo ako. Huli lubog-lubog ka pa. Kala mo matataguan mo ako. Huli ka pa rin. Three fingers na naman. Kala ko wala na mapili eh. Paano yun na lang dumadaan? Yun, mayroon lumutang na naman Ayan, try mo, Pakan mo. Kalapit lang na yan. Nalalayuan ka ba yan? Yung hangin sa lubong. Walang problema yan. Lakas na may airgun mo. 3 fingers na naman po. Cute na naman. Ayan natin yung mga huli natin. Kalat-kalat na. Yun Marami-rami na tayo huli. Hindi kaya agad makakukuha dyan. Mabibilasa. So nasabit yung huli na kuya. Malaki yung yun. Nasa 5 finger na yung huli. Bay, malaki nga. Sungin mo na. Sayang yan. May huli ka pa tapos kasama talaga yan. Pag wala yung huli mo, wala pa yung tali mo. Kwanto, tulos. Tingnan mo, walang galaw-galaw Kaya nga, dito pwedeng kursahin yan. Kwanto? Lusungin mo, liga! Tulos yan. Kaya mahila. Sige na, lusungin mo na. Kayang-kaya yan. Target, mapapanaw yan. Ayan. Nag-boreless king ka na dyan. Langoy ka. Lalim. Hindi, okay lang yan. Lumapit ka dyan sa, talahib. Mababaw lang yan. Di pa naman dyan nababako eh. Kala mo lang malalim yan. Okay. Bakit marunong ka naman lumangoy eh? Sayang yung huli mo. Ayan, malalim ba yan? Di naman nga. Papalangoy ng di oras. Gadib. Malalim. Gadib-dib lang. Ayan, tama mo nga. Galiig lang.
Oh, di ba? Ilayin mo. Oh, di ba? Sayang yung huli mo, di. Ayan, nakababaw. Oh, di ba? Huli ka pala. Dagdag ulam pa yan. Ayan, oh. Oh, di ba? Malaki pa pala yung huli mo. Ayan. 5 fingers din eh. Sayang. Oh, di ba? Kung Ito sa sukal yun. sultan. O, di nakadali ka pa. Ah, nakuha. Sayang yun eh. Si mga Ruben, oh. Ayun, huli niya, oh. Meron na yatang 2 kilo, ah. Wala pa. Ay, malapit na. Eh, mas marami na yun sa inyo, oh. Konti pa akin. Oo. Dadagdagan natin. Hindi, meron na 1 kilo mahigit yung akin. Gagawin ko pa itong balak ko dun. Pagdating dun. Tara. Boss, naiwanan ka namin dyan. Hanap tayo ng ibang spot. Na wala na yung isda rito at humangin na. Umitik naman tayo. O dun sa dulo. Ay, mga diskarte, doon tayo lilipat sa may bulak po na yun na puno. Doon tayo lilipat. Kasi wala na doon. Try natin doon sa pinaguli natin ng malalaki dahil nakaraan. Yung dalag. Dati nahuli natin na malaki. Sa mga tilapia. Doon tayo sa ating destination. Sa dati kong pinamarlan noon may malaking dalag. Tayo na nahuli. So may nakita na po ako doon sa unahan. So yung kuya ko yung pinapwesto ko ron. Yun, tsaka si Mang Ruben nandun din. Sa gitna na lang si Mang Ruben. Tayo dito tayo po pwesto. Madali na ayun malaki. Madali po sana natin. Ayan, dami oh. Uy! Di po tumama to rin, nabuhol. Sayang oh. Laki na sana yun. Mayroon pong malaki ulit. Huli. So hindi po ito kalaki yan. Okay lang to. Oh, huli oh. 5 finger lang po ito. Ang malaga na dali ko. Salamat po. Hindi yung palagaan ng hindi pa 5 finger, 4 finger pa lang pala. Pero mataba. Ano? Timbang ho. Ito po. Ayun o, meron po. Malaki na yun. Sayang na yun o. Madali natin eh. Ako, sayang di natin. Tumama sa talahib. Oh, sayang oh. Hindi po nadali. So, yun po meron tayo uli nakita. Madali sana natin. Huli. Huli po. 4 fingers lang po ito. Pero huli pa rin oh. Salamat. Thank you Lord. Blessing po ulit. Mahangin na kasi doon sa una natin pinestuhan. Kaya dito tayo. Mahalaga may huli pa rin. May huli pa rin. Yan na. 4 fingers. Okay po. Yan po meron na uli. Madali sana natin. Kaso nasa gilid. Sigurado babaon to. Bawasan natin. Yan. Para hindi bumaon. Yan. Binawasan natin para hindi pumaon na masyado sa gilid. Ayun o. Hindi kuha ka. 4 fingers.
Salamat. Ang muti siya. 4 fingers ulit. May kumataw po malaki oh. Huli. Buti lang may nagpakita pa. 4 fingers. Okay. Umaninag eh. Malapad. 5 fingers. Ayos. Napansin ko mapula-pula eh. Nadali pa siya. Ayos. Blessing pa rin. Hindi ito. Mas malaki yun. Nakita ko na yun. Laki pulahan. 5 fingers po. Talaga naman na blessing. Salamat. 5 fingers po. Wala na yung kamay natin. Thank you po. Thank you Lord sa blessing. Kahit malula may umaninag pa. Akala ko pang alis na tayo. Hindi pa pala. Ayan po yung mga huli natin ba. Ayos Marami-rami na pala. Yelo pa rin tayo. Marami-rami na yung huli natin. Nakahabol na tayo sa huli nila. Yung pa lumabas na. Magalisahan natin ang alanganin lang. Huli. Alanganin lang po. Huli pa rin. Lumabas ka pa kasi Yan. Ulam ko tuloy. Pwede na. Pwede. 4 fingers na po. Ulam ka uli. Kala makakatakas ka. Nakita ko yung mata mo eh. Pwede. Naninag kita. Yan. Ikaw uli Thank you. 4 fingers. Salamat po. So wala na dito. Mag-unti-unti na tayo. Andun na yung dalawa. Ito naman nag-abang. Malikot yung dalawa na to eh. Ano yung gala-gala. Mayroon pa. Okay. Marahin nyo pag mayroon pa. Dito tayo. Diyan. Baka masakali mayroon pa. Baka wala na. Unti-unti na tayo. Uuwi. Magdadaan tayo pa uwi. Kaya laki. Tilapia. Huli. Ito po siya yun Thank you. Buti na lang maninag po uli Thank you. Sumabit pa. Ayun. Thank you. Diba? 5 finger. Sabi ko na may aaninag pa yan Ang laki po. Wow. 5 fingers. Thank you po. May blessing pa rin tayo malaki Thank you Lord. Yan, puno na natin lalagyan. Nangalahati na po. Wala na yung yelo natin pero nangalahati natin ilalagyan. Sir? 5 finger. Diyan. Gilid-gilid. Wow. Galing sa Pilipan yan
Umaninag pa siya. Dahil huli siya. So ayan po mga kadiskarte, stop na tayo sa pagtiksay, mahangin na po. Tsaka okay na to, marami na rin kaming huli. So ito ang huli ng kuya ko. Yan, ang huli niya oh. Bawi po. Bawi. Sa 3 kilo po. Maganda yung huli. Yan. Si Mang Ruben. Wow. Lalapad ah. Malalapad kay Mang Aba, ganun din. Halos magkasing dami lang din ah. Dami lang naman. Eh sa akin kaya. Sa iba. Nakahabol din kaya ako. Eh sa akin, ang sa inyo, dry na. Akin, fresh pa rin, no? Ay, puta na. Buhay na buhay pa. Eh, meron din. Asa 3 kilo din yan. Akan mo. Kako, 3 kilo din yan. lalagay natin sa fishnet, tsaka ka na lang natin babalik. Bilangin natin kung ilan. Buhay na buhay pa po, kahit malamig yung isda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ba? 21 piraso po. Oh, dami pala. Oh, nasa 3 kilo mahigit po ito. Marami pala. Ba, mas lamang ako sa kanila. Oo, mas marami ka pala nahuli. Mas lamang po tayo sa kanila. Mapat sa iyo eh. Na unahan natin sila, may mga yelo pa po tayo. Alasin natin yung tubig. O ano sa tingin mo? Matimbang ata, mas matimbang kayo. Ano nga yan? Yung may malalaki. Sayang yelo, balik na natin. Bigyan mo na lang ito ngayon. Tsaka mo. Yan nga. Yun o. Takpan. O, safe na safe yung isda mo. Hindi din kami yan. Okay. Bibili ako ng styrofoam. Safe na safe yung aking huli. So ayan po mga kadiskarte. Bawi na naman kami. Nahabol ko sila ng huli. So tuwan-tuwa si Mang Ruben. Marami siyang huli. At saka yung kuya ko nakalibre ulam na naman. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog for today. Thank you very much po sa inyo lahat na patuloy na sumusuporta at laging sumusubaybay sa ating mga vlogs. Hanggang sa muli po. See you next vlog. Bye-bye. Yo.